Hello everyone! So for today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano ba natin mawa-one name ang ating Facebook profile name or ang inyong Facebook account. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, i-click mo na ang subscribe button pati na rin ang notification bell kasi nag-upload ako dito ng mga tips and tutorials na pwede natin matutunan at pwede natin magamit. So let's start! So before tayo mag-proceed sa ating tutorials, ipapakita ko muna sa inyo ang name ko sa Facebook. So as you can see here, meron akong dalawang name which is Yel Yel. So ito po yung result sa ating tutorials which is na one name na natin ang ating Facebook name. So mag-proceed na po tayo sa ating tutorials. Pumunta lang po tayo sa ating Play Store. I-click or i-select lang po natin. I-type lang po natin dito ang Japan VPN. Ayan. Then, i-search lang po natin. So, etong may GP na nakalagay or itong GP na may logo, ito po yung i-select natin. Then, i-install lang po natin. Ayan, mga ka-okay, na-install na siya. Then this time, i-back lang po natin kasi kailangan pa po natin mag-install ng isa pa pong application. So i-back lang po natin at i-type po natin ang OpenVPN for Android. So, i-click lang po natin to, then i-install. Then, mag-wait lang po tayo na ma-install ang application. So ayan, na-complete na po ang pag-install. And this time, magda-download ulit tayo ng Facebook Lite. So sa mga wala pa pong Facebook Lite, mag-install na muna kayo kasi ako, meron na po akong Facebook Lite. Kasi mas madali po mag-one name using ang Facebook Lite. So after ma-download ang tatlong application, i-open lang po natin itong Japan VPN. Then, check lang natin tong box. So, I trust this application. And, i-click lang po natin tong color yellow-green. So, ayan. At, i-click natin tong connection request. Then, click OK. Then, wait lang po natin na maging connected. So, ayan, connected na po siya. Then, tingnan lang po natin dito sa taas. So, ang OpenVPN ay tumatakbo na po. So, ibig sabihin, gumagana na siya. At this time, i-back lang natin at pumunta tayo sa Google Chrome. At i-search lang natin ang name meaning in Japan. So, itong Japanese names behind the name ang i-click natin. Then, pipili lang po tayo ng Japanese name na maganda ang meaning. So, ayan, pipili muna tayo.
para meron tayong Japanese name na ilalagay sa ating Facebook name. So, ito yung napili ko. Ami, it means beautiful. So, i-copy lang natin ito. Then, after, i-back lang po natin at pumunta lang po tayo sa ating Facebook Live. Kasi, i-one name na po natin ang ating Facebook name. So, ayan, i-open lang po natin at pumunta tayo sa ating menu tab or itong three lines na nasa gilid. I-click lang natin to at i-scroll down lang po natin at i-click natin itong settings. Ito. At i-click natin tong personal information. After, ay i-edit lang po natin tong name natin. So, ayan. So, i-remove lang po natin itong first name at itong last name. So, ayan. Then, i-copy paste lang po natin tong Japanese name na kinapi natin kanina. So, ayan. So, ayan. After, pindutin lang po natin itong review change. Then, to save this setting, please enter your Facebook password. So, ayan. Ilalagay lang po natin ang ating password dito. Then, ayan. I-click lang natin itong save changes. So, ayan, as you can see, wala na po siyang last name. So, i-back lang po natin kasi titingnan natin kung gumana ba talaga sa ating Facebook account. So, pumunta tayo sa ating profile picture. So, ayan. One name na po ang ating Facebook name. So, ayan, gumana po. One name na po siya. So, yan lang po kadali. Mag one name sa ating Facebook profile or sa ating Facebook account. So, yan lang po. Nagtatapos ang ating video. Sana ay may natutunan kayo. So, kung nagustuhan nyo ang aking video, please don't forget to like, share, comment, and subscribe for more tips and tutorials. Thank you for watching. God bless and bye-bye!